Hi guys! Now we are starting packing the box. Ayun siya. So, nasako na namin siya. Nasa Pinas Cargo yung ginamit naming box. Hindi ko na napakatutuloy na kasi very busy. So, ang dami kong groceries na dun sa baba. Mamaya isa-isahin ko siya para makita nyo kung ano yung mga pinamili ko at kung ano yung mga sa loob ng box ko. Stay with me. Ang tinry kong cargo company ngayon is PINAS Cargo. This is my first time to deliver my Balikbayan box in this cargo company. And sabi nila, maganda daw ang service ng PINAS Cargo. So, umorder ako ng Super Jumbo with bulilid. So, it cost me 280. So, bibigyan ko kayo ng update kung maganda nga ba talaga ang service ng Pinoy Cargo. So, I asked help from my sister and RJ to pack my Balikbayan box because napakadami niya, hindi ko siya kaya mag-isa. So, nalagay na nila yung iba doon. So, meron ako mga dilatang nilagay. So, I bought this, mga chocolate. Ayan. I think I bought this for 7 dirhams each. If I'm not mistaken. And this, 10 dirhams. Nescafe, I bought this for 10 dirhams in Tari for. This is a special offer, like parang Milo to sa atin. So it's 10 dirhams sa carry for. Actually guys, marami akong biniling chocolate. So I bought some of the chocolates from Baker, from Day to Day, where else? Tari for, so hindi siya pare-parehas. This one, I bought also for my mom. Also, I bought two big Lindor chocolates for my kids naman. Ang dami kong biniling Toblerone. Naka-sale siya. So, nabili ko lang siya yata ng 6 dirhams isa. So, I think I bought 20 pieces of this. Sa day-to-day ko siya nabili. Naka-sale siya. I bought this also Cadbury chocolate, I think, for 10 dirhams. 3 pieces na siya. Also, this 10 dirhams, 3 pieces. I bought KitKat for 5 dirhams each. Napaka-init dito sa bahay namin. Wala kaming AC sa hallway. So, napakarami ko talagang chocolate, guys. Chocolate is life. So, kada uwi ako, I make sure na marami akong dilang chocolates. So, I bought the sneakers also, I think, 22 dirhams yata to. Tatlong ano na siya, pack. And this, I think, 22 dirhams also. Tatlong na rin siya, bounty chocolate. KitKat, I bought 2 boxes. And I think, each cost 25 dirhams. I bought also Oreo chocolate. Sandwich, I think chocolate. Oreo cookie chocolate. It's, I think, 15 dirhams. 2 boxes na siya. I also bought these minis. Break minis. I think this is 10 dirhams. So that's 5 dirhams each. So I bought 4 sets of this. Ito, chocolate din to. From Turkey. And nabili ko lang siya ng, I think, 650 dirhams each. So napakalaki ng nasave ko. And bago ko siya binili, tinikman ko muna siya. So masarap siya. Bumili din ako ng Mars chocolate. Ito siya. So, bumili ako ng 6 na piraso. I think nabili ko siya ng 7 dirhams each. Sumura na siya. Ay, bumili din ako ng sugar. I think dalawa yata ang binili ko. This is 5 kg and nabili ko siya ng 10 dirhams yata. Bumili din ako ng Isaba coffee. This is made from Malaysia. Gusto ko siyang coffee. Masarap siya. So, 10 dirhams ko lang siya nabili. Bumili din ako ng pasta for spaghetti or carbonara. So, each cost 1 dirham only. So, marami din akong binili ganito.
Bumili din ako ng oatmeal. So, okay na, I think 7 dirham for 3 pieces. This, I bought from Lulu. 3 pieces for 10 AED. So, this is Oreo. The favorite ng mga anak ko. So, I bought 2 boxes of this. I think 20 dirhams ko siya nabili. Rin, my favorite instant noodles here. Kesa sa daki ni Pansitatan. So, gusto ko siya. Bumili din ako ng M&M's. So, 11 dirhams each. So, bumili ako 3 pieces. Bumili din ako nito Hershey's chocolate. So, 15 dirhams lang siya. Bumili din ako ng mantika kasi mura lang dito. So, yung 1.8 liters is 5 dirhams each. So, bumili akong 8. Hi guys, ang dami ko nang binalot. Hindi ko alam kung magkakasya lahat sa nakuha kong box na super jumbo. Pero, pinatry ni RJ na pagkakasahin. Ang dami ko po ilalagay, ang dami ko. So, bumili din ako ng Pringles. Nabili ko lang siya ng 5 dirhams each. Bumili din ako ng Lay's chips. So, 10 dirhams lang siya. 3 pieces na siya. Each pack. So, mura na din siya. Oh, ito dalawa. Siyempre, hindi mawala ang cream cheese. Paborito ko to. Palaman sa PINAS. Dapat na binalit ko pa So, ng 20 dirhams to. 10 dirhams din. Bumili din ako ng oyster sauce. Para pinalito ko sa Pilipinas. Meron akong oyster sauce. So, bumili din ako ng kape na pampamigay. So, nabili ko yun siya ng 5 dirhams each. So, bumili ako ng 6 na piraso. Hindi ko alam kung ano lasa nito pero sana masarap. Habak nito. So, another set of chocolates that I bought from Turkey. So, mura lang siya. Bumili, 7 lang siya. So, bumili ako ng 6 ulit. So, nasa 12 na yung ganito ko. So, bumili din ako ng chocolate spread. Siyempre, hindi mawawala ang Nutella. 20 dirhams ko ito nabili. Bumili din ako ng mayonnaise. So, 4 na piraso. 5 dirhams each ko yata siya. Nabili. Pawis na ako. Napaka-init dito sa hallway na. Bumili din ako ng jasmine rice kasi mura lang siya. 10 dirhams lang siya. 5 kg na siya. So guys, bumili din ako ng Nescafe 3-in-1. Dalawa ang binili kong ganito. Yung isa nasa loob niya. 10 dirhams lang. At dahil mag-uuda sa Pilipinas, bumili ako ng candles. So, 5 dirhams each. At bumili ka mo ng yung bilog. 8 dirhams. Meron din ako binili ng nape. 8.50. 8.50. Bumili din ako ng maliliit na ganito. Para sa Indas. 10 dirhams each. Bumili din ako ng Christmas lights. Kasi mag-Christmas na sa Pilipinas. Bumili ako. Mura lang siya. 12.50 and 11 dirhams. So guys, pack na halos lahat yung mga pagkain. Yung hindi na lang napapak is yung aking mga shampoo and lotion and all. So guys, ganito kaliit yung bulilit ng Pinas cargo. So, hindi ko ina-expect na ganito siya kaliit. Hindi ko alam kung gaano kadaming mo lalagay ko dito. Napakarami pang shampoo, sabon, Colgate. Sana magkasya. So, guys, bumili din ako. Siyempre, Colgate. Mahal to sa Pilipinas. So, I think nabili ko to ng 10 dirhams yata. Ito, 15 dirhams. Tapos bumili ako ng mga shampoo, Pantene, Palmolive, ano pa ba? Dove. So, nabili ko lang to siguro mga nasa 5 dirhams. 10 dirhams? 5 dirhams each yata. Hindi ko na maalala. So, yan siya. Bumili din ako nito, mouthwash, and this, para sa baby shampoo. Laundry soap. Nabili ko siya for
15 dirhams, 5 kg na siya. So, aalisin ko siya sa box para mag-save ng space. Tapos ko nang i-box yung aking mga groceries, nalagay na sa Balikbayan box, and shout out sa ate ko, kay RJ, na tumulong sa akin para i-box ko yung mga groceries because without them, I cannot do it alone. So sobrang dami no, napagod ako na as in sakit ng likod ko, and for sure masakit din yung katawan nila, and thankful ako sa kanilang dalawa. And ayun nga, bibigyan ko kayo ng update dun sa Pilipinas Cargo. Sa Pinas Cargo na cargo company, kung maganda silang mag-deliver, kung maganda yung service nila papuntang Pilipinas. So they told me that it will take like maximum 50 days to reach to my home. So sana bago ako dumating sa Pilipinas, nandun na yung box ko. Kasi gusto ko ako yung bubukas ng box na pinadala ko. So, medyo na-disappoint lang ako, medyo na-upset ako kasi there are some items that didn't fit in the box. So, me and my sister talk about it, then we might be buying one more medium box to put all the leftover items na hindi nagkasya dun sa box ko. So, ayun. Masaya naman ako na natapos ko na rin i-box yun. And excited na akong umuwi. Gusto ko na makita yung mga anak ko. It's been like almost 3 years that I didn't visit my home country because of some important reasons. So, ayun guys, thank you for watching, and I hope nabigyan ko kayo ng idea kung magkano ang mga grocery items na pwede mong mabili at mailagay sa Balikbayan box mo here sa Dubai. Ang technique dyan is humanap ka ng stores na merong mga promo, merong mga sales. Marami yan dito sa Dubai na meron ka pang mabibilhan dito na 1 dirham lang. So ayun guys, thanks for watching my video, and I hope to see you next time. And if you're not subscribed yet in my YouTube channel, please do subscribe now, and please don't forget to hit the notification bell para palagi kang updated sa mga future videos ko. And sana hindi ka magsawang manood ng mga videos ko. Thank you! Bye! And please don't forget so ayun guys, thanks for watching my video, and I hope thanks for watching guys. See you on my next video. If you like this video, please don't forget to hit the thumbs up, and please subscribe to my channel.